Nano mga dahi paranuran. Ako sa banana sa isang sakeyan kang ay mikirang manyas maranong kakautahan ang manyas sa marani sa tungkuhan pengal ito ko open na kamalawan dahil lalaki hindi pagsigit ang ko na kumatungpunta kurun na diyan sa kurun na naniyamanya saranong kaobedis kaninya na oya na matunggo pakiyan ukir sakko talani pempangawatong igan na di kurun na ginatanin baybang ay kana ginawang kakanubun sa makapito gawiin na sungi kawalan niya na iyong akan nakabasyo sa kaunanan didin nagrahin iyan na siya kapikira sayakan sa ginagawang pag-ibig gan na marino ako dang tanong sa ginawang ka marigin ka sa pansalad niya ka dadin ng dikis o kung ibaan naranon na kasakap diragis akan na inaon narong may sa kasal kang bukong ring sa ginawang kamarigan na pimberasi patangkon na dapan na dyan sa lasubagala ikikilantir ber na kinya to kawang kuda ni palukurang kumpay o vidya pagundasan mula o di Roma ayang sa tahan bedi benar memburi bunaku amang buka beku di negeri saya ni semarati pagi yang menduratan nanti kemana layangan bedi pagi dan dibutakan ujung salina terang terang ya pikiran kakanubun kaadampanan sala kawalaw pansalad ko ay nyaman nanti al-eder na ina umaragong ko tatanudin ang buka kapigod sa kandang salinan doang kalirang ya katabak mo din na panalani sumawatan na talinding karo ko pakakalasain Kagilorata at ginawa ko sa ginawang kalin iran na kagiyang ginagta ko inan leon ng irang ayat na pikirang kakanubun kaungayamang nagbilakan na ba ako bidinakilab ko malawasitan na isa hindi nga panganing umaragan na sarong ulan kasaob ba kung kamukoon nakaalkay tiding kalit kemain ako may alam ko mga tanang talinding ka sa pasalad kain o gadumati